Alright, how about a hand everyone? After landing a string of Hollywood projects, The Echo and The Road, a New York Times critics pick, this highly acclaimed Filipino filmmaker returns to the country to direct Ann Curtis' latest star, Aurora, an official entry in last year's Metro Manila Film Festival. Ladies and gentlemen, let's give him a round of applause. Let's all welcome Direct Yang Narana. Okay, so please say a few words for our dear friends and guests. Magandang gabi. Mario, hindi ko sinasadya talaga yun. Kasi daanan eh. June, sorry ho ha. Hindi talaga sinasadya yun. Good evening po sa lahat ng nagpunta rito at sumama dito sa press launch at sa pag-introduce namin ng pelikulang ADAN, starring si Miranda and Rhen Escaño, directed by Rhen Jr. Marami pong kami kukwento mamaya, lalo na si Director Roman Perez at yung artista natin. Good evening again and thank you for coming. And next, he is one of the country's most in-demand directors. In 2018, he wrote and directed the drama movie Soul Searching, starring Pokpok, Joey Marquez, Gillette Sandico, and J.M. Salvador. Friends, let us give a warm round of applause for Director Roman Perez Jr. Oh. Okay, please welcome our dear friends and guests. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpunta ngayong araw na to at nagbigay ng oras para sa dalawang Eva, Adan. Tingnan po. Maraming salamat po. Next, she is known for her films Magdalola at Ang Mga Gago and Kabisera. At ngayong November 20, papainitin niya ang big screen bilang si Ellen sa ADAN. Let's give a big round of applause for Rhen Escaño. Say a few words. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpunta ngayon at nagbigay ng oras para sa amin. Marami po kaming sasagutin nyo ngayong gabi at sana mag-enjoy po tayo lahat. Thank you so much. Thank you, Ms. Rhen. Next, she was recently seen in the much talked about comedy movie of the year, San Ganos, Sang Gagot, Sang Guapo, together with the hilarious trio, Jano Gibbs, Dennis Padilla, and Andrew E. At sa kanyang pinakabagong pelikulang ADAN, gagampanan niya ang papel ng matapang at mapangahas na si Mario. Friends, big cheers for the uber-sexy Cindy Miranda. Please welcome our dear friends and guests. Hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa pagsuporta ng aming pelikula. Masaya po ako na nandito po kayo lahat sa aming media conference. Salamat. Thank you so much. And before we move on, please stand up, our directors and actors for the photo op. Please face to your right. Center. Please face to your left. Wala center. And once again at the center. Center.
Oh, one more time daw. Pagbigyan na natin sa right side. Thank you. You take your seats. And before we move on to our Q&A session, we'd like to acknowledge the presence of Executive Producer of Ayud Entertainment, Mr. Vicente Paulo Fernandez. Thank you so much for coming tonight. And this time, without further ado, please raise your hand if you have any questions. We're about to start our Q&A session for this MediaCon. So please raise your hand and we'll give you the microphone to ask either our directors or stars of the movie ADAN. Anyone? John? Hello, good evening. I'm John Cooper. I'm from Macau. First of all, congratulations to Phil. This genre, per se, is a little uncomfortable to actually see or hear on cinema. I did actually feel that when I watched the trailer over the last few weeks in cinemas. But why are you gambling with this particular genre? Siguro kaya direct. Why are you uncomfortable? Well, it's a little bit of much of an adult Okay. topic. Yeah. Actually, I'm curious because I want to pick your brain whether you're uncomfortable, interested, or uncomfortable, you hate it. No. Thank you. Salamat. I would love it. Gusto namin marinig. Thank you so much. It's good that we pursue or gumawa ng kwento na paulit-ulit kasi sinasabi lahat ng mga filmmakers, may bago kaming gagawin, bago ito, hindi pa napapanood. Ang tinatry lang namin dito ay gumawa ng ibang kwento. Hindi naman sinasabing bago. Marami naman gumawa ng LGBTQ movies, marami naman gumawa about lesbian films. But what we're trying to tell here, and what Director Roman Perez did, to tell a story that's so different that it violates the rules of what a lesbian movie should be. And that, yun yung aabangan ninyo. Paano ginawa ni Director Roman, yung kwentong yun, that leads to the finale, which is going to disappoint all your expectations and surprise you at the same time. So we are trying to, ang ginawa namin, and I like it that you felt uncomfortable kasi we were, ang gusto lang namin ikwento kasama sila, yun nga, ang ating dalawang artistas, si Rhen and si Cindy, was to hindi namin sasabayan yung, kung meron mong tinatawag na line of thought on what an LGBT movie is or what a lesbian movie should be. Ito hindi. As in, talagang binayolate namin yan. So, thank you for your question. Alright. And Rhen, siguro, why push the envelope? Why are you pushing the envelope? Kasi, good evening. Like ito nakikita. Kasi ganito tama si Direk Yang, yung collaboration namin dalawa, parehas namin gustong mag-violate at gumawa ng bago. Yung hindi yung sinasabi na gagawa kaming rom-com pero bago to. Gagawa kaming horror pero bago to. Hindi. Kung natin sabihin bago, surprise natin sila. Yun yung gusto namin gawin. Kung ito, line na to, red, gawin natin blue. Ganun yung pelikula ganun yung gusto namin, At maraming salamat din sa Viva at sa Ayud Entertainment, sa Imagine Per Second, na ganito sila katapang i-produce, i-distribute, tulungan ang pelikulang ito na i-push sa public na ito yung mga kwentong hindi naman tayo kwento, pero kwento natin kasi para sa kanila to. Is this based on a true story? Sige. Yes. Two events. Para siyang amalgamation, it's a mix-up of two events that happened that I experienced. Kasi dalawang parts yung movie. The violence part, the thriller part. I experienced the violence and thriller part. I'm not saying that I had a lesbian relationship, but there's nothing wrong with it. But all I'm saying is that I experienced the thriller and the violence part of the story. I experienced it firsthand.
And because of that, I experienced it because I was the first person to really go down in our apartment and see a bloody foreigner dying, and the suspects were either the main suspect was yung lover niya, babae. And ang accomplice was either a sister or a lover ng babae na babae rin. And that stuck to me. This is before Sigaw. This is like 2008, 2006 pa. But the story of the farmer's daughter who wants to have freedom is a common story sa Philippines na whether, unfortunately, para lumabas, ginagawang alila, in fact, literally pinabayad sa utang. So that's based on these events. And kaya, paano niyo po napili yung two lead actors who relatively are quite good with the industry? But why choose them? Okay. And, how did it go? Okay, I'll start first, and I think si Director Roman will have more insight on that. Ang question is, bakit sila Cindy, bakit sila Rhen? We did an audition, and we had Viva as a pool of talents. May audition po kami ginawa, we had to interview a lot of actors. Sa ngayong panahon na to, we are banking on the story and the talents of our actors. When we don't even, I hope there's a better word to say it now. I don't care if they're not known or unknown or sikat or hindi. What we wanted is for them to really do the characters the way we want them to do it. Kasi ngayon, hindi na po guarantee, and this is just my humble opinion, hindi na po guarantee yung mataas at malaking artista na tatangkilikin ng tao. Meron lang po kasi tayong crossover ngayon and happily nagko-crossover na yung yung taste ng masa between the indie side and the mainstream side, which is a good blessing for everyone in the industry. Ang taste ng masa, hindi na natin ma-underestimate. They want a good story. They really want good characters and good acting. That's why we chose these girls or these ladies. Or these girls. Turning into ladies. Ay, cute po yun. Thank you. Si Roman is a bit of a... Gaya na sinabi ni Direk, mahaba yung process nito. So, may pulang iba artist. Ang laging sinasabi namin nung i-direct as we did pa-collab ko sa project na to, laging sinasabi, man, kailangan yung ready. Ready kung ano yung gagawin natin. Kasi wala pang gagawa nito ulit. Wala na. So, naghahanap po kami talaga ng ready. At yung kaya, hindi sa acting, hindi sa mukha, hindi sa kaya lang maghubad or kaya magpakita ng boobs, magpakita ng kung ano-ano. Hindi eh. Yung, kung pinanggagalingan namin yung gano'n siya ka-ready emotionally bago pumasok sa kwento ni Ellen at ni Marian. Marami indie actors. Kaya maghubad, magpakita ng kung ano-ano. Marami rin mainstream actors. Marami rin mainstream actors kaya nagpakita to. Pero kasi nakita namin sa dalawa, sila yung ready na gawin ito. Thank you so much. Thank you. Thank you so much for that question. Any other who wants to Alright, we have here at the center. Okay. Dito muna daw natin sa Nakakita nila ito po sa magpakita ng ano yung mga pinakita nyo dito? Doon muna tayo sa total na bangkit na rin ng naman. Like Rhen. Arenso, sorry. Kasi ulit kasi. Pasok din naman. Rhen Escaño, di ba? Gusto ko yung pronunciation na yun. Pang French, di ba? Siguro cliche man po kung sasabihin mo, pero ibinigay po kasi namin talaga lahat ng hinihingi ng character. Kasi napakaganda ng material. At kung tinatanong niyo po kung ano po yung mga pinakita namin dito. Physically, hindi Lahat. Lahat. Lahat po. Pati flower, Butterflies. butterflies. Hindi naman siguro katulad sa iniisip ninyo. Pero, ibinigay po talaga namin. Yun. At makikita niyo po sa pelikula na binigay po talaga namin lahat. Yun. I guess, mahirap kasi magdaya
lalo na sa panahon ngayon, in the age of naging complex, ang taas na ng taste ng masa. Yes. I've never estimated the masa eh. Alam na nila yung daya, but how do we show a real love story between two women, and how do we show the ultimate, love or the way you should show love is through sex. And gusto namin ipakita yun. And it was to be more than just sex and erotica. We went for the love story. Yung kwento ng love. That's all we wanted to do. Si Cindy naman, how far did you go for this film? What did you expose? What did I expose? Hindi po kami nagpakita ng flower, just to clear that. Okay? This is not a bold movie po. It's just that, sa kwento, kinailangan namin magpakita. Cliché nga ulit, pero may intindihan niyo kung bakit namin kailangan magpakita. Pero sa totoo lang po, wala pa rin ng bastos. I want you to watch it, and then go back to me kung nabastos na ng Pinoy. Hindi talaga. Di ba may mga nakita tayo na mga babae na sexy magdamit? Pagkumparahin natin. May babae na bastusin talaga tignan, kahit na hindi naman nilalabas ng kahit anong parte ng katawan niya. Pero may babae na kahit na naka-crop top, nakalabas ang puso, maganda tignan. Classy. So, Siguro maganda yung babae. Kasi kapag pangkat, parang ang dumi, di ba? it's how you carry yourself, Yes. right? And we did our best na hindi kayo bastusin. Kasi ayaw namin bastusin ng kahit sino. Gusto lang namin magkwento ng napakagandang kwento. At sana mapanood na talaga. For the sake of art po talaga. Wow! Yan. Yes, gusto ko yun. Okay. Matagal ko namin hindi narinig yung for the sake of art. Actually, kaya namin gustong sabihin yun. Kasi, one, matagal na hindi naririnig yun. But at the same time, ang dami kasing cliche na reason kung bakit kailangan nilang magpakita ng figure. I would call it figure na eh. Because the way si Director Man did it or worked with it in terms of cinematography, it was all inspired by Amor Solo, it was all inspired by Botong Francisco. It's all about that. No? So the beauty of the Filipina, yes, of course, those are cliches. For the sake of art, film is an art. Pero kung kakalimutan mo yon, ang reason ng pagpakita nila or paghubad o pag-pair was simply because the loyalty to the kwento. Yun lang naman. I remember, isa sa pelikula talaga na gusto ko na nagpakita. Bumili ba ko yung kay Concepcion? Ano bang movie doon? Rigodon. Nagpakita rin doon siya, di ba? Pero ang ganda-ganda ng film. Anong preparasyon ang ginawa ninyo? Kinakailangan? Alam niyo na ba from the start na meron kayong mga human anatomy exposure? Farming. May farming, May farming, may ganyan po. O, may nasa, rock na gano'n. yes, nasa bundok talaga kami at nasa, tama ba, Direk? Oo, nasa Paano bundok. kinumbinsi yung mga mahal niyo sa buhay? Oo. Ganyan. Swerte lang po ako na Yung single. jowa. Swerte po ako na single ako, so hindi ko kinailangan magpaalam ng kanino man. At kahit sa parents ko, kasi alam ko tiwala sila sa akin, hindi nila alam na gagawin ko yung movie. Pero ngayon alam nila kasi nakita nila yung video. My dad passed away, hindi na niya naabutan. So I think nandito siya ngayon. Mananorin ka. Yes. And I think magiging proud sila. Hindi sila mababasta. Sabi ko nga sa mom ko, sigurado ko bang manonood ka ng premiere night? Sabi niya, yes, of course. Kahit ano yung susuportahan kita. Ano ba? Gusto ko lang pala iparating sa lahat. Talaga matatag yung movie na to as sexy movie. O bold movie sa mga comments. Sa trailer. Okay lang. Pero gusto kong malaman nila, ito yung bagong bold or sexy movie. Yung may kwenta, yung may kwento, yung merong lalim. Yun yung gusto namin ihatid sa kanila. Tama? Yun. Ako naman po, of course, inihanda ko po yung sarili ko emotionally, physically, dahil, kailangan na pag pumunta kami sa set, alam namin kung ano gagawin namin. Alam namin kung anong atake yung gagawin namin. Nakatulong din po, syempre, yung mga director namin. Kasi sa workshops pa lang po namin, hindi na po sila nagkulang. Nung workshop ba yung workshop ba nakahubad na kayo sa mga... Hindi naman po.
Hindi naman po, pero Kinda. pero sa workshops pa lang talaga Bigay na yun. bigay na. May mga kiss na kami ginawa, mga ganon. Si Direct Roman is a theater teacher, and at the same time, he teaches movement, and ganyan. So, he knew all about this and prepped our artistas before we started filming. Yun, so mahaba yung process eh. After namin malaman na si Rhen at si Cindy, siguro mga maraming sessions. Kasi syempre, again, Binibining Pilipinas. Batang-bata, inosente. Tapos, ang gagawin namin eksena ay ganito. So, process siya eh. Process talaga siya. So, dahil sa yun nga, mga series of workshops, na nahubadan namin yung pagkatao nila at pumunta sila dun sa character. Thank you po. Hope na mapanood ko today. Thank you so much. Okay, please give the microphone. Okay, thank you. Congrats sa movie. Direct Yang at saka Direct Roman. No? Ang title ng pelikula ay ADAN, pero ang mga bida sa pelikula ay mga dalawang Eva. May sinasabi pa ito sa rule ng mga babae sa isang male-dominated society. Ako, hinihintay ko yung tanong na yan. Hinihintay ko yung tanong na yan talaga. Dahil, ang sagot dyan ay simple. Kailangan ba ang isang Adan sa relationship ng dalawang babae? Or kailangan ba si Adan para magkaroon ng love, magkaroon ng pag-ibig? So, ang Adan is the absence of a male figure. Hindi present ang male figure dito. Na ang Adan can be the heart, yung puso ng pag-ibig o pag-ibig na nararamdaman din ng babae. And that's about heart. So it represents that. It represents that. Yun lang yun. Wala namang statement except that dalawang babae, dalawang Eva, pero wala si Adan. Pero pwede ba yung isa sa kanila magkaroon ng damdamin na kagaya ni Adan? So that's why we call it Adan. So that's the reason why. Yun, kay Archie, yung tinanong sa kanina. Dadagdagan ko rin sinabi ni Direk. Kasi nga, sabi ko, ayoko lang sabihin na ang feminista nga ng pelikulang ito eh. Kung mapapanood natin, babae ang nagdidikta ng mundo ng Santa Rita, yung lugar nila sa Adan. Babae. As in, silang dalawa sa buhay nila, sila ang nagdidikta ng kanilang mundo. So, yung kinakailangan ba natin ng Adan, yung katulad yung sinasabi ni Direk kanina na point na, dapat ba lalaki-babae? Dapat ba lalaki-lalaki? Yung katulad ng binanggit ko sa'yo. Na gender fluid itong pelikula, nagkataon lamang na dalawang babae ito. Kahit naman gumawa kami ng homo o isang hetero na characters. Maybe next movie. Maybe next movie. Pero, kwento ng pag-ibig. Nagagawin mo ang lahat, lalaki ka man, babae ka man, bakla man ito, lipstick man ito, butch man ito, gagawin mo lahat para sa love, para gano'n. Question ko kay Cynthia sa Kyle. Sinabi niyo kanina, ito ang unang experience niyo sa mga love scene sa babae. Paano niyo describe yung experience? Nasarapan ba kayo? It's about love eh. So, hindi talaga ninyo makikita na malasma siya. Hindi nyo mapapanood na parang bold yun yung pinapanood ninyo. Kasi may pagmamahal talaga kayong makikita. At nung ginawa po namin yon, binigay po namin yung lahat-lahat para din mapakita sa mga director namin na hindi namin kailangan mag-take two. Na binigay namin yung 100% namin para one take lang, maging maganda agad yung eksena. Of course, si Cindy, tsaka ako, pinagtrabahuan po talaga namin. Nagbigayan po talaga kami para mabigay sa isa't isa yung hindi namin kailangan mag-worry or hindi namin kailangan mailan sa isa't isa. So nakatulong po talaga yun. At di ba nga, kung nagmamahal tayo, sabi nila love is blind. Nabubulag tayo sa standards ng tao.
Kahit ano sabihin ng magulang natin na, huwag mo yung mahalin. Kasi may nakikita silang mali. Pero kasi hindi naman natin nagturuan yung puso natin. It's just that, nagkaibigay ng dalawang babae. Wala namang mali doon. Okay. Sad lang na, syempre, dahil Katoliko, most of sa Pilipinas, parang nagiging kasalanan yon or sa mata ng ibang tao, parang nakakadiri, di ba? Pero gusto namin ipainting sa kanila, dahil nangyayari naman ito talaga sa panahon ngayon, gusto namin ipainting sa kanila na nagmamahalan lang talaga yung dalawang babae. At syempre, yung experience na first time namin na mahalikan ng isang babae, wala talagang wala talagang awkwardness. Nakakagulat man sabihin sa inyo lahat, ako straight talaga, ako babae. Never ako nagkarelasyon sa isang lesbian. Ayan. Pero pinaliligaw sa akin dati. Hindi ko in-entertain kasi alam ko kung anong gusto ko. Nakakatuwa kasi nai-love ako sa character ni Ellen bilang Marian. Bilang sa Ellen, naramdaman ko din po yun kay Marian. Siguro, nai-love kami sa mga character namin na nakalimutan namin yung sarili namin in that moment. Yun yung pinakamaganda doon. Kasi nawala yung yung limit namin as a tao. Naging into character talaga kami. Nag-dive kami doon. At syempre sa tulong ni Direk Yam, ni Direk Roman. At wala po kayong makikita Cindy doon. Wala kayong makikita Ren. It's Ellen and Marian. At sa pelikula ito, sa panahon kasi natin ngayon, sa society, masyadong mataas yung walls. Masyadong madaming issue when it comes to LGBT community. Kung bakit hindi 100% matanggap ng lahat or hindi lahat ng tao naiintindihan sila. So itong pelikulang ito, gusto namin ipabatid sa lahat or iparating sa LGBT community na may nakakaintindi sa kanila at hindi sila masasamang tao. Equality talaga. Yes. At maganda ang storya nila. Yun yung gusto kong sabihin. Maganda yung storya nila na dapat siguro malaman na nakakarami. So, Okay, congrats. I'll just jump in quickly. The part kasama ng ADAN, yung kwento ng ADAN, is that nung pinag-usapan namin, yeah, there is a lesbian story, it's an LGBT story, pero ang love ba specific to a sexual preference? Hindi siya specific to a sexual preference eh. So, even if sometimes we mention here LGBT, I sometimes would like to apologize to the community and also to apologize to the straight, to the gay community and all, because this movie is just about love. And it just so happened that it's a love story between two women, and what's wrong with that? So, not to defend this kind of genre or this story, I think bottom line is, it's going to be an entertaining ride between, the story of two women who are in love, who want to get out of the clutches of boredom, of repetition in the barrio, and there's a chance for them to live together a better life. So, yun ang gusto namin ipakita at mapanood ng mga tao. Na pag nakita nila yon, okay, kaya nga himig ng pag-ibig yung yung main theme by Lolita Carbon, just sung by Shane Dandan. That's why himig ng pag-ibig yun, because when you hear that song, did she really talk about LGBT or male to female? No, it's just about love. It's just really about pagmamahal. Kay Rhen, tanong ko lang. Parang napanood, hindi ko naman napanood, pero maraming nagsasabi na very daring daw yung ginawa mo lang sa Antro. Do you think mas daring dito? How do you compare yung two? Sa totoo lang po, dapat po talaga ang mauunang ipalabas is on true. Kumbaga parang ginawa ko po yun, ipinigay ko sa pelikulang yung dapat kong gawin dahil ito po yung magiging gawin, yung ADAN. Pero nangyari, nauna yung ADAN kaysa sa on true, kasi February pa yung on true. Para sa akin, daring kong daring, ibinigay ko naman po ano din yung gustong mangyari ni Direk Sigrid dun sa character. Ang hindi ko lang din talaga
hanggang ngayon iniisip ko kung bakit mas nahirapan ako sa On True kaysa dito sa ADAN. Siguro kasi mag-isa kong ginawa lahat. I mean, mag-isa kong ginawa lahat, nagpakita ako mag-isa doon. Well, of course, with the help of C and them. Pero dito siguro, mas nakatulong dahil may support system ka, may kasama ka, which is si Cindy. Hindi rin po siguro, hindi rin po siguro dapat isipin ng mga tao na, nagpasadya siya sa ano, tapos yung ADAN, mas lalo na. Sana huwag po tayo ma-typecast or hindi isipin ng mga tao na sexy films lang yung kayang gawin ng batang to. Or ang kaya nilang gawin is maghubad. Hindi. There's something more than that. As an actor, parang mas may kaya pa ako ibigay na sana mas mabigyan pa tayo ng pagkakataon sa future kung ano pa yung mga ipagkakatiwala sa atin. Gagawin naman natin yung best natin for future projects. So, Hey Cindy, ready ka rin bang mag-comment or sabihin ng mga kabili-bili mo about sa ginawa mong film? Yes, actually gusto ko silang invite lahat ng sisters ko sa Binibini, sa premiere night. Kasi sobrang proud talaga ako sa ginawa ko. Wala akong isang kinahihiyang ginawa ko sa movie na to. Actually, sobrang proud ako. Hindi ko alam kung bakit. Ayoko naman syempre matagalan as sexy star, a gold star. Kasi hindi lang naman yun ang mga nagawa ko. I came from a comedy. And then, I'm gonna do an action movie that soon. So gusto ko makita nila, kasi kinukwento ko sa kanila to na alam mo, nag-taping kami, nag-shooting kami dun sa bundok. Sobrang hirap. Pero kahit sobrang hirap, pagka uwi ko sa bahay, alam mo yung sobrang fulfilled ka. Kasi naramdaman mo yung kung paano maging artista talaga. Yung paano umarte talaga ng hindi lang pa-keme-keme. Kasi syempre as a beauty queen, kung sa ABS, sa papanood nyo, syempre pag-pintas, paganda lang palagi, siguro drama, paglaban mo, MMK. Pero dito iba, ang layo talaga. Hindi ko rin alam na kaya kong gawin yung ginawa ko dito. Kaya nagpapasalamat ako sa movie na to. Nabinigyan ako ng pagkakataon na ipakita sa inyo na si Cindy Miranda hindi lang paganda-ganda, hindi lang pag-host niya. Kaya pa rin. Kaya pa rin niyang gawin kung ano dapat niyang gawin sa isang movie or isang palabas. Last na lang kay Director kay Director Man. Do you think ready na yung Pinoy to watch this kind of film? Alam naman natin maraming lumalabas na gay film. Yung mga lesbian film parang hindi pa ganun ka sa mainstream. Do you think ready na po yung Pinoy to watch yung ganitong klaseng film? Adan? I think, and I believe, 100%, they've been waiting. They've always been waiting for the right film. And we hope this is the right film. I think one of many, of course, na darating pa. No? I'm sure may gagawa pa. Handa naman sila ever since Hindi lang siguro natin pinapakita sa kanila yung mga pelikulang ganito. And I think also na when they see this, they will appreciate it that we did not write this, kami nila Director Man, we did not write this like from a male point of view. I wrote the story because I had ideas, pero nag-usap kami ni Director Man, let's talk to the LGBT community before we write the screenplay. That's why Roman had some insights on that. That's why we think and we believe that it's not catering to them or pandering to them or alam mo yan, like, trying to please them. But we just wanted to show na, hey, may movie na para sa inyo at para sa lahat. Na pag nakita ng lahat, oh, that's how, ganyan pala yung love story or love between, same-sex, especially women. And kahit straight ka mapanood mo to, you will appreciate it. And Roman has the insights on how we crafted the story. Yung pagkahanda, palagi ko po, ready tayo. Ready ang masa. Ready ang mga millennial para dito. Kasi base sa mga gay films na dinudumog. Pero yung masa, minamaliit natin kapag sinasabi natin, hindi naman hindi yan. Ang alam lang nila, comedy. Ang alam lang nila, horror. Hindi. Parang nililabel natin sila masyado. Ang mga masa ngayon, matatalino. Nanonood na sila ng world cinema. Nanonood sila ng mga pelikulang galing France.
Nanonood sila ng pelikula galing Mexico, napapanood nila, lalaki-lalaki nanonood sila. Nanonood sila ng babae, dalawang babae naghahalikan. Alam nila po yun. Kaya baka tayo nga yung nahuli. Feeling ko tayo pa yung nahuli, yung masa na sabihin natin na hindi pa sila ready. No, baka po ready na sila, hindi lang natin alam. Kasi hindi natin sinusubukan. Baka po kailangan natin subukan. Kaya po ginawa rin namin to. Kasi naniniwala kami na baka it's about time na sabi nga dun sa mga comments, nabasa ko lang dun sa YouTube ng video ng ADAN. Baka yung international appeal ng pelikula ay laging ganun yung nakalagay, international appeal, ang Pilipinas na huli na yata. Laging ganun. Iniisip ko, minamali niya yung masa. Baka dapat sabihin na ready na sila, wala lang gumagawa. Ilang. Thank you po. Hindi naman totoo walang gumagawa. Sa Manta Lu, Free a Lesbian has done some films about it. Mga bukas, may das Pero po sa festival po nila ginawa, natural po, naturalmente. And before that, yung Kasol Magkasalo, inaaraw nila, meron ng mga ginawa before. Yes, thank you Mario. Sasabayan ko lang yung point mo and we appreciate that. Siguro, baka dugtungan ko lang, walang gumagawa parate. Kasi naiiwanan yung genre naiiwanan yung gano'n. Kasi parang they think na, okay, pag ganyan ba, pag same-sex or LGBT, baka hindi kagatin. So I'm sure and we appreciate all those mga pioneers, mga gumagawa ng gano'n. I tried it before with Hibla, Maui and Riga. We were happy with the results. Kaya lang, yun na nga. And thanks again, Mario. Hindi parating ginagawa. Yun lang. So maybe we need more. We need more. Out of respect to those pioneers, we need to follow their footsteps and make more of this. Like what the red pointed, yun nga, indicates yung mga, this is mainstream, di ba? So yun ang... Yes. Which is a good platform for us kasi yung Viva Films, Alun Entertainment, and Imagine nga, we put up a company together and then we put up our little own way of coming up with this mainstream same-sex love story which at least mapupush to a more mainstream audience. So again, kami naman, we learn from the indies learn from the mainstream, and that's why this is the industry right now, the Philippine film industry has never been so alive. Nagbibigayan lahat. Cinemas, di ba, commercial brand, paano ratings, paano SM cinemas? Okay, I think ganito, we hope to have a fair rating from MTRCB that we will be allowed to show this in cinemas. The SM, of course, everybody wants to have a release sa SM for up to R16, I guess. Tama ba? Up to R16, no? Up to R16. But if we are able to get an R18 with almost no cuts or less cuts, we will go for the R18 without the SM. Out of respect to SM, we want to have our own path, and this has been decided, and thank you so much for even Boss Big to even declare. Not to antagonize SM, but we want to keep romance vision, we want to keep our actors' performances intact as much as possible. Actually, what we're doing most of the time is not really the sex, but the violence. So, pagka masyadong violent yung pelikula, Thank you for the tip. We're hoping that tomorrow we will get the word from the Lord. Sana maging R16. And, direct, ano ba ang Barbara? Ano po, sorry? Barbara Bell. Hindi po. Very good. Actually, I've seen your last film, Soul Searching. I've seen your last film, Soul
setting na ibang-iba kaysa sa pelikula nito, di ba? So, it was a black comedy and I like the way you handled it. So, how was the transition from doing a black comedy to doing something like this? Which is curious because it's about lesbianism and yet it's made more accurately in the writing. Thank you po sa nanood kayo ng soul searching. Muli po, sabi nga nung meron po akong theater teacher sa mga kabilang buhay na, si Tony Mabesa. So sabi niya, napanood ko yung soul searching, sana gumawa ka naman ng tragedy. Kasi nagawa mo na yung comedy, gumawa kang tragedy. Sakto naman po, nung kakatapos lang namin yung direct cam, nag-usap kami, man, may gagawin tayo. Sakto naman, hindi ko naman alam na ganito pupuntahan na as in erotic tragedy pala talaga. So, extreme, mas extreme po ito. So, sakto naman, na may offer nga yung si Cam, napakaganda po ng kwento, ginawa po namin. So, yung bakit yung directed yourself, considering na nakagawa ka ng direct material before? Specifically because of soul searching. When I saw Napanood mo yung when I saw soul searching, we already decided that it's Roman who's going to direct ADAN. Kasi si Roman has the grasp for real people, realness, and so on. And then ang kwentuhan lang namin naman ni Roman, ang request ko lang, I write the story, yes, but when you develop the script with your partner, your screenplay partner niya, make sure that you interview the LGBT community. Kasi yun nga, we don't want this to be a point of view of the male, or a male point of view or perspective. That's why we are very happy na we were able to work with Roman. So, Roman, nag-interview kayo ng talagang mga lesbian. Opo. Ano kayo hindi makarelate ka sa Mercy ni Hart? Kaya? Opo, medyo intensive din po yung research kasi hindi lang po isang community or iba-ibang klase ng pagka-lesbian eh. Yung pa-lipstick, yung pa-butch, yung parehas na lipstick, yung ganun. Inaral po namin siya kasi kailangan ng sensitivity din na lalo na sa material. Tapos tama po yung sinabi ni Direk Yang, malaking tulong sa ADAN yung soul searching. Kasi yung story po ng ADAN, nakuha ni personal experience ni Direk sa elevator. It's an urban story, right, Direk? Ngayon, sabi namin, dahil nga sa soul searching, to farm ito, mas sanay ako sa bundok, mas baryo kwento naman ng baryo. So pinag-collab po namin yung dalawang concepts, which is nabuo yung ADAN. Kasi yung, it's a crime story ng urban stories, tapos yung barrio stories, pinag-collab po namin. Kaya po nabuo yung ADAN. Ang ni-request ko lang as producer, kasi hindi po ako co-director, ako po ay story writer and producer po. Si Roman po has the sole credit for director. I'm the producer on set, I'm always on set. Ang request ko lang kina Roman and the cinematographer, don't give me a POV na very male. One example, because I'm a cinematographer, don't give me a voyeur POV. Make it always like someone looking, na tinitingnan mo, parang love na love mo yung babae. Love na love mo yung, i-transform mo yung tingin mo sa isang babae na mahal mo. Hindi wag kang mag-low angle para makita yung mga blip or whatever. Nothing like that. Wag kang mamboso. Gawin mong figure, gawin mong amor solo, gawin mong ganon. Because this has to, like look at the poster, wala kaming boobs and nipples. Of course, hindi na bawal naman yun. But our point is that, let's make this one as much as possible. And then we hope, I would say it because probably meron part of my DNA is female, obviously. Lahat naman tayo, may kanya-kanyang, I want to make that come out in this film. Nilabas ko yun in the story na, what if I'm female and I have to be in a female's perspective? Na, I want to see the woman and fall in love with her. Yun ang gusto kong makita ng audience. Of course, ang pinaka-peg ngayon ng mga lesbian movies is blue is the warmest color. And it's directed by a woman. So, yun nga iniisip ko kayo mga lalaki na yung gumawa.
ang pinakamagandang lesbian film is the one who's called Babaeng Diba. So, ano kaya, how do you decide? Okay, that's one of my favorites. In the I don't want to And there's another one coming, Portrait of a Lady on Fire. It's going to be shown starting tomorrow, part of Season 1. Yes. Yung Blue is the warmest color. If you remember how they were, paano nila tinrate yun, it's all about the point of view kasi ng dalawang babae. Yung tinginan nilang dalawa, how they are in love with each other, doon kami doon kami umangkor na pwede natin gawing point of view nila parati yung cameras and all, na para pag nagtinginan sila, puro pag-ibig. That's why, pag nag-framing na kami or nag-framing na sila, even the edit, I always on the watch out for, masyado ng male yan, masyado ng ganito yan. We have to be very careful because first and foremost, we are at the service of the story of these two women. Kung yun ang sinusundan namin, wala kaming pwedeng ilagay na hindi kasama sa kwento nilang dalawa. So, the main characters here are two women. This is their story. I wish I can just switch, but I'm straight. I wish I can just switch and I'll be a woman right away during filming. I would have done that. So that Camila Roman can really push. And, at the point as a producer, he was a director I trusted. And of course, we would like to work with female directors, gay directors, but at this point, we had the perfect parang brew of creatives plus great actors to do that. So, Cindy and Rhen, did you watch Blue is the warmest color? Yes po. Yes. In-advise po kami actually. So, are your lesbian scenes as gay as the lesbian scenes in LGBT? Grabe, nakakaiba yung character. Sobrang ganda. Answer the question of are your characters as Lesbian. Siguro po, kung gaano nyo nakita yung pagmamahal ng dalawang characters sa Blue is the warmest color, ganun din po yung makikita ng pagmamahal dito sa ADAN. Yes, we wanted to show the same na hindi kayo matilip, ma-in-love kayo sa characters namin. Yun talaga yung point namin na kahit lesbian kami, dalawang babae na nagmamahalan, hindi tanggap ng lahat. Gusto namin na ma-in-love kayo sa characters. Gusto namin makita niyo yung kagandahan ng side ng mga lesbian. The movie is going to be shown on November 20. And since the day before that is your birthday, parang special birthday presentation. No, my birthday is December 18. Ganun baka lang ko tapos. I hope it's yes, December 18 of my birthday. Yes. And actually, I saw you in that movie with Escaño, Maria, and you were very good. And I know you've done a Korean movie before where you played the lead role. Can you tell us something about it? Your experience doing a Korean movie. Naunahin pa yung mga Korean fans before. I wasn't really a lead in that movie, but it's a international Korean movie. So, sobrang laki ko lang, nagustuhan nila ako sa audition, na sobrang grabe yung audition nun. Pabalik-balik. It's just that hindi ko napanood yung movie. Hindi ako nakapunta sa Korea. But then I heard it's a really good movie. I played the Filipina, of course, character. And asawa ko yung isang Korean doon kasi tatlo silang bida doon ng mga sikat na Korean actors. So Maria, thank you for watching that. Maliit lang yung eksena ko doon, pero really ko talaga yung best ko. And yeah, someday, action na, diba? I really wanna be an action And star. you discovered you with Sangha, diba? Yes. Nakakatuwa na iba-iba yung ginagawa ko. Comedy, action, yun, medyo sexy, thriller. Gusto ko din ipakita siyempre na may talent ako sa pag-arte. At salamat siyempre sa Diva, sa Imagine for Second, Alud, sa pagbigay ulit sa akin ng opportunity na ipakita na hindi lang ako ganito, kaya ko pa rin gumawa ng ganito, ganyan. At sana sa susunod, iba ulit para maraming surprise. Okay, good luck sa inyo. I hope the movie will be para i-open doors for all of you. Thank you, sir. Follow up lang. Nasabi mo kanina, hindi na paghahanda sa mga
sex scenes nyo, pinanood nyo yung blue is the warmest color. Kung sakali ba may mag-o-offer sa iyo, kung yung mga eksena na mga may kainan dun sa pelikula, at pang international release siya, willing kayong gawin. Ganito ko ulam. Again, ako po kasi pag tumatanggap po ako ng proyekto, ang unang-unang pong tinitignan is yung material. Kung paano po yung sinulat yung pelikula, kung paano po i-execute yun, yun naman po yung importante. At itatanong ko sa sarili ko kung kaya ko pa to. Siyempre sasagutin ko na kakayanin ko. Siguro yun po yung mangyayari. Kailangan masabi ko sa sarili ko na kakayanin ko yung hinihingi ng material. At yeah, sa ganda ng storyline, hindi na natin consider. Saka nung nag-decide ako maging actress, probability. Kasi syempre ang pagiging actress, hindi mo naman pwede limitahan na ganito ka lang. Beauty ka lang, maganda ka lang. Sabi ko, gusto ko maging actress. At ready ako kung ano ipapagawa sa akin. Syempre, kung gugustuhin ko. Pero dahil gusto ko nga itong ADAN, at kung gustuhin ko man yung movie na yan, yung offer sa akin, bakit hindi? Kasi actress ako. Hindi yun si Sylvie Miranda, yun yung character na gagawin ko. At bilang magaling na actress, kaya ko maging ibang tao. Diba? Pumasok sa sapatos nga na ibang tao. And yun ang pinaka-gusto ko, prepare ka na hindi ikaw. Imagine may freedom na yon na nagiging ibang tao ka. Yun yung pinaka-masayang experience pagiging actor. Na nagagawa mo yung bagay na hindi mo nagagawa sa totoong buhay. Parang alam mo yun, yung freedom na nagbibigay sa iyo nun. Yung satisfaction. Itong ADAN na to, grabe yung satisfaction, fulfillment na naramdaman ko dito. Na-experience ko maging lesbian. Kahit alam ko, sa sarili ko, hindi ako magiging lesbian. Okay, pasok ang microphone kay Michael Ma. Ay, ayan. Good evening. Para Cindy, sabi mo sa press release, sakali ka na sa Star City ka na marami, di ba? Hindi ka wala kang naramdaman. Imposible yun eh. Kasi ang ganda naman ng kahalikan mo. At saka, nag-saying na, if your thumbs do the walking, or do the talking, and your fingers do the walking, imposible wala kayong maramdaman. Ang ibig ko pong sabihin doon, wala talagang awkwardness. Pero yung naramdaman, grabe, yun lang yung nagawa ko yun. Sabi ko nga, gusto kong tanongin palagi yung sarili ko after ng shooting, mabahay pa ba? May naramdaman, nag-wet ka? Something? Kaya kayo? May wet scene ho. May wet scene. Wet scene kasi. Ang hinulungan tak-tak. Yung ikaw, si... May mga eksena po doon na talagang nabasa po kami pareho. Pero kung... Basa ng... Wala? O, basa. Basa. Yes. Yes, nasa falls kami kasi, no? Tara na. Yes. So, hindi naman. Mahirap nung mas malaman kasi basta Pero sige po, dahil pag natanong niya yung katanungan na yan, kasi nga, si Marian nga ako noon, hindi ako si Cindy. Nakalimutan ko talaga yung sarili ko noon. Sabi ko nga sa kanila, ang hirap kong makaalis dun sa Marian. Actually, medyo na-depress ako kasi nga dala ko si Marian. Yung bigat, yung pagiging lesbian niya, lahat ng bigat, lahat ng kasiyahan, napunta talaga sa akin. Ang hirap ko nakaalis doon. So, yung mga sandaling yun, feel mo lalaki ka? Yes. Isang sorpresa po kasi sa amin dalawa, like for example, si Direk Roman kami, ang sorpresa sa amin, ang pinakamalaki lahat is yung makita namin yung chemistry ng dalawa. Bihira ko yun yung first time sila magkatrabaho, they're not even close, they're not friends. Nilagay namin sa isang pelikula, ginawa ni Roman yung kanyang gustong gawin for the characters. Ang chemistry nitong dalawa is unbelievable. As if they're real lovers, real doing it. So, for a lack of a better term. It's because chemistry doesn't mean acting. It's also the physical And when you're close to someone and when you're trying to prove the realness of the character, yung dalawa, I would probably campaign them as one of the best actors out there right now. Si Rhen. Ikaw naman, Rhen. Rhen. Rhen.
Red. Parang red. Sige, red ka naman. Dahil kung may naramdaman ka ba, siya may naramdaman. Pag ako po kasi pag pupunta ako sa trabaho, sa set, yung mindset ko po, ako si Ellen, hindi ako si Ren. So kailangan kong maramdaman yung kung ano yung nararamdaman ni Ellen. At yun ay punong-puno po ng pagmamahal. Kaya kung tatanong niyo po sa amin, kung may naramdaman po kami, opo, at yun po ay puro pagmamahal sa isa't isa. Mahal, oo. Pero naniniwala ba kayo sa kasabihan? Ano ba, yung mga tomboy, yung mga bakla, sabi masama daw. Na ganyan. Pero, nabasa ko sa Bible, sabi kay Noah, bring with you all kinds of animals according to its kind. Do you think ang mga lesbian, ang mga bakla, belong to what kind of animal? Or you belong to every kind of animal? They belong to each other. Yes, definitely. They're humans. Just like, man and woman. Yun ang gusto namin. Wala silang kaibahan. Oh, wala. Siguro lang talaga, nagmahal sila ng same sex. At sa lahat, alam mo, ito sasabihin sa inyo, pag may kalab-making kayo, hindi nila iniisip ko ng gender nyo eh. Totoo ba yun? Para sa inyo dalawa? Kapag may love, Yes. kung lalaki man yun, or babae sa babae, kung mahal mo yung tao, period, mahal mo yung tao. Ulitin ko, love is fine. Pag nagmahal ka, wala kang makitang mali. Kahit na nga minsan, di ba, sinasaktan ka na, go pa rin, mahal ko pa rin ito. Niloloko ka na, go pa rin kasi mahal mo eh. Wala ka makitang mali. Pag nagmahal ka, lahat perfect, lahat maganda. Yun. At sa pagmamahal ko, kung lalaki ka man, babae ka man, tomboy ka man, o bakla ka man, once nagmahal ka, walang ibang makakapigil doon. Kasi nagmamahal ka lang. Sure. Agree ako doon, ma'am. So sinabi niyo wala kang gender. Sir. Sir, ma'am, sir. Parang, Tita, naiintindihan ko po yun. And I respect that comment na pag nagmahalan, ang gender disappears. yes. Nagdi-disappear yan. Naramdaman mo rin yan? Wala akong In real life, naramdaman mo. Kasi kunyari ako, if I say, have an intimate moment with my wife, well, I will not say I'm a I man or have a what. wife, okay. I'm not saying I'm a man. We are just together as one. So pag gender fluid or pag same sex kayo, di mo kailangan mo pa bang sabihin, babae ka, babae ako. Sino sa atin ang lalaki? Or no more. No more. Lalaki ka, or partners kayo na lalaki. Is it an issue? It's not an issue. Wala nga. It's just that. It's just kayo lang. And I like that. It disappears. It fades. Basta, iba yung touch, by touch, by asang saan. Ay, ba't dalawa? 90s po yan, 90s. Touch by, meron kang dalawang, kaya, si Rhen at si Cindy. Halimbawa, pagkatapos ng pelikula nyo, may manligaw sa inyo na lesbian. May nakaranas na kayo sa pelikula. Gusto niyo ba maranasan sa tunay na buhay? Ako po, aminin ko, hindi ko po isasarado yung pintuan ko pag sa mga ganong bagay. Kung magmamahal ka kasi, hindi mo naman iisipin kung lalaki o babae ang tao. Pag naramdaman mo yung pagmamahal, magmamahal ka. Diba? At kung dumating man yun, yung pagkakataon na may manligaw sa akin, or may magparamdam sa akin after yung pelikulang ito, siguro entertain ko. Entertain. Diba? Pwede nating subukan dahil gusto natin minsan Pwede natin subukan. Pwede ba natin marinig mo yung Pwede ba natin marinig mo yung awiting touch? by touch. Yan. Ito lang, kasi, Basta para po sa akin, wala akong masama doon. Kung mag-entertain man ako ng isang lesbian, or magkaka-relasyon man ako sa isang lesbian, wala akong masama doon. At hindi ko sasarado yung pintuan ko pagdating sa ganung usapan. talaga, ikaw, Cindy. Ako po, ang barkada ko talaga, lahat gays. Walang straight. Gay as in dating or kung ano man. Pating lang, walang tomboy. Walang tomboy. Nalulungkot nga po ako eh. Kasi Kasi pumatag ka sa bating. Oh.
Tuwa po talaga ako sa mga gays. Tomboy ka? Hindi naman po ako tomboy. Pero gays po talaga lahat. Best friend ko gay. As in, yung core ko ng mga kaibigan ko, barkada ko, lahat po gay. Mga professional gays. Nakakatuwa kasi ako lang yung straight na babae sa kanila. Pero feeling ko, lahat kami girls. If everyone po may manligaw sa akin, yan din po ang katanungan sa akin. Dahil sigurado nga po ako sa aking preference. Na babae po ako, kahit minsan mukha akong tomboy or ano. Siguro gusto ko siyang kaibiganan kasi wala pa akong kaibigan tomboy. I think mas maganda magkaibigan kami kasi busted din po siya, diba? So, magkakaroon na ako ng mga gays and lesbian friends. So, open ako doon bilang Okay. Kasi minsan naman kayo mga babae, sa inyo naman nag-start eh. Kaya nagpa-flirt eh. Totoo ba yun? Totoo yun. Based on my experience. Pero kung magka-jowa ko man ako ng lesbian, ha? Ay, bakit naman? Bakit naman hindi, di ba? Kaya ang kagandaan ho ng pelikula ni Director Roman Perez ay tungkol sa dalawang babaeng nagmahalan. At sabihin man natin lesbian love affair po yun, sabihin man natin pag-ibig yun, paano man natin siya i-define. Ang importante po dun kasi hindi po namin pinapatronize yung mga tao, whether you are a lesbian or you're gay. Wala pong hindi namin pinapatronize yun. Hindi po namin, hindi kami nagpapasikap para sa kanila. Yung kwento lang naman ang gusto namin mapanood nila. Sana panood nila kasi excited kami sa mga comments sa Facebook, sa YouTube, na gusto nilang makita itong ganitong klaseng movie po na alam ko may nakagawa na pero hindi ba lang namin. Alam na namin may gumawa ng movies about gays and lesbians pero we're trying to come up with something kahit maiba naman po. Kaya nga, direct, tataka nga ako sa'yo. Pero bilang writer din, no? Kasi siyempre, para kasulat ka ng ganyan, dalawang lesbian na mamahalang, ibigan, dapat, naranasan mo rin yun eh. Naranasan mo naman may sa tomboy. Actually, pag nagsusulat po ako, kas para kong meditation yan, ma'am eh. Nagme-meditate ako na I want to be this character. That's how I write. When I write a story, kahit anong gender yan, gay, lesbian, male, female, I am that character, I am that gender at that moment. And if I experience it, sex is sex, it's probably the manner ang nag-iiba sa kanya-kanyang, preference. Nag-iba lang kung lesbian ka, or gay ka, or female ka, or male ka. Pero at that time, when I wrote ADAN, I was a woman. When I wrote ADAN. When I wrote it, I have to be in the mindset of a woman. And it's easy because I have a lot of friends na babae. I have a lot of friends na tomboy. Alam namin ang kwento based on sa research nila Director Roman. So yun po ang aming gusto. Kaya naikwento po namin. Okay. Maraming po salamat. Thank you. Hello, Direk. Nasa likod lang ako. Una-una, Direk, I'd like to ask, Direk Yang, bakit si Direk Roman ang nag-direct dito, considering na ikaw ang sumulat ng story? Yes, actually, ang sagot ko kanina kaya very short, but thank you for Tita for asking again. Ang sagot ko kanina na short was that, when I saw yung movie ni Direk Roman na Soul Searching, we thought na, okay, si Roman has the grasp of, telling a story na very raw, na pwede siyang magkwento about suburban stories or rural kwento, pero the way he handles the actors kasi very real. I was so impressed how he was able to handle si Pokwang, comedian, not because nag-drama siya or what, pero yung character ni Pokwang in this film, hindi ko siya nakita si Pokwang, and I thought, okay,
I wrote it, but I know that someone can be a better director to direct it. So, hindi naman po lahat ng kailangan isulat ko ako ang mag-direct. I wanted to write it, but I know that ADAN will have a better and a much more believable story if si Roman directed it. Thank you, Direk. Sky Cindy naman sa Rhen. Hindi ba kayo, of course, I'd like to congratulate you both dahil this is your first lead roles, di ba? First, parang launching movie nyo ito. Bago ko yung palatanungin, balikan mo si Direk Yang. Bakit sila ang naging choice nyo to star in this movie? Meron po kaming very confidential auditions na ginawa sa Viva or we were presented. We had to talk to other actors. Dalawang bagay lang naman po yung requirements namin nila Direk Roman or I myself for the story was that they have to look the part. Akala ko nung nakita ko si Cindy masyadong tisay, bagay kaya to or tisayin or what. Si Rhen kaya parang ang puti or bagay ba silang gano'n. But when sabi ko, magkita tayo na walang makeup. And then boom, yun na yun. One time, ayaw na namin magpagkita ng iba pang actors because what we wanted to ask him was simple. Ito yung role. This is what that's required of you. But there's nudity here. But guys, we have to assure you that when we are on set, kahit lalaki kaming dalawa, a woman assistant director will take care of your needs so that you won't feel uncomfortable. We will take care of you. But you have to trust us. Trust your director because we see in you the characters for ADAN. So, wala na kaming pinag-usapan. Sabi nila, yes. May pinag-usapan. Ang pinag-usapan doon yung sagot nila. We want to do it. And I said, yes, of course. You have to do it because this is tailor-made for you. Wow, reaction sa dalawa, Cindy and Ben? Tita Astrid, nung nauna ko po actually nalaman to, na gagawa nga ako ng isang pelikula about love, na tungkol sa dalawang babae na magmamahalan. At nung nalaman ko po na isulat po doon ni Direk Yam at ida-direct ni Direk Roman, hindi po ako nakaramdam ng kahit na anong kaba or kahit na anong pagdadalawang isip. Kaya po ako napayas agad. Kahit na hindi ko po nababasa yung buong script. Kasi nandun po agad yung tiwala. Bakit kami, yung napili nila, ibig sabihin, may tiwala sila sa amin. Kaya ganun din po yung ibinigay ko sila sa kanila pabalik. Kaya nakakatuwa po na kami po yung napili nila dito at sana nakita din po nila na worth it po lahat ng mga naipili namin sa pelikula. Of course, like Rhen, sobrang painful po ako na napili ako sa movie na to. Hindi po ako magsisinungaling. Hindi ko sasabihin sa inyo na hindi ako kinabahan. Kasi binasa ko muna yung story. Siyempre, everyone knows that I'm a Filipino. At isa ito sa rule ng Pilipinas na hindi ka pwede mag-sex or else itataboy ka naman. I remember that. And sabi ko nga, nung binasa ko yung storya, sabi ko, kung hindi ako aalis dito sa comfort zone ko na to at sa level na to, kailan pa ako lalaban dito? This is the chance. This is the opportunity. Hindi ito ibibigay sa akin palagi. Pero ang kailangan ko lang gawin ito ng maganda, magaling. Kasi kung gagawin ko lang ito na magkukupad lang ako at wala lang, at ang cheap lang tignan, I don't think na worth it to gawin. Sabi ko, dahil napakaganda ng storya, yung Lananas to, Direk Roman ito, bakit hindi ko ipagkakatiwala sa inyo? At nung pinili nila ako, sabi ko, kung nagtiwala sila sa akin, I think kailangan mas pagkatiwala ako sa sarili ko. Na kaya ko itong gawin, kaya nila binili sa akin ito. Kaya noon yun, nag-decide ako na kahit na anumang mangyari, kung itaboy man ako ng binili ng Pilipinas, hindi man lang ako invite sa mga coronation nights, o kahit anong events, okay lang po. Nasa puso pa rin magiging beauty king. Pero ngayon, decide na ako maging actress na. Kakapasok lang pala ng balita, tinabay ka na pala nila. Naman natataboy. Ay, ito pala, hindi pala. Sanay naman po ako kita boy, ma-reject. So okay lang po yun. Pero hindi lang maalis sa akin ang pagiging, isang Pilipino Pilipinas.
nasa parte ko na po yun. Pero ngayon naman, dahil gusto ko maging actress, magaling na actress, hindi lang sexy na actress, ito na yun. Minsan sana po maging best actress na ako. Yun yung gusto ko talaga. Isang pahabol lang, tita. Ang hirap kasi tanggalin sa kwentuhan or sa conversation pag sa ngayon or kahit saan na pag merong babae or actor na nag-dare or most likely pag female, it's a discussion. It's already parang may konting tabu ng konti. May konting ay, nagubad siya or nagganyan siya. And then ang tendency is that tinutumba natin, nililin natin siya doon sa bold film, doon kaagad sa mga hindi nakakaintindi, bastusang pelikula or what. Yes, tatanggapin namin bastos to kung sa inyong tingin bastos. Pero yung kwento nito kasi, let's be fair. Let's be fair to this love affair. Yun lang. Be fair to this love affair and look at their story and how Cindy and Rhen, hindi pa Rhen, the way they did it, like the real thing. Whether you're asking us, is it the realness of the sex act? Is this the realness of their intimacy? Is this the realness of their friendship and their love? Yes, all of the above. All of the above po. All of the above. With pawis and luha. And yes, and we didn't do this to become gold stars. No. Wala po yun sa intention namin. Gusto namin gawin to dahil gusto namin maging magaling na mga actress. Yun lang po. Yun ang gusto namin naiintindihan nila. At sa panahon po natin ngayon, iilan lang po sa mga artista yung nabibigyan ng ganitong oportunidad. So, bakit po namin sasayangin? Bakit hindi po namin ibibigay yung best namin? Napakaswerte po namin na sa amin po ito na ibigay. Nagpapasalamat kami. Feeling kasi namin, ang sexy-sexy namin dahil napili kami sa movie na ito. Kasi marami naman siguro din ready gumawa nito kung bibigyan ng chance. Marami po naghihintay na artista na trabaho. Ng break, na magkaliit ng movie. Bakit ba kaming dalawa? So yun pa lang, I think dapat na namin, di ba, ipasalamat sa Diyos kasi nabigyan kami ng ganito kagandang movie. Ganito kagaling. I mean, na-experience tayo makatrabaho si Direk Yang, si Direk Roman, yung mga galing na actors, Kuya Ed Quezon, Ben Morocco, pwede hindi namin sila makatrabaho kahit kailan. At kapag pinanood niyo po yung pelikula namin, sana masabi niyo po na yung mga dahilan kung bakit kami po yung napili sa pelikula nito. Sana makita niyo po yun. Dahil ipinakita po talaga natin. Yes. Addition lang po dun sa kasi laging sinasabi po na, bakit mo tinanggap itong pelikulang ito? Mula nung tinanggap nila itong pelikulang ito, napansin ko lang po sa dalawa. So, ang ganda ng chemistry ng dalawa. Pero higit sa lahat, si Cindy, syempre binibili Pilipinas yan, meron niyang competitive mentality. Kailangan magaling ako dito. Eto naman si Rhen, mas competitive din. Kailangan magaling din ako dito. So, yung scene po, lagi namin pinag-usapan yun kahit kinukwento ko sa kanila. Naglalaban sila para sa best actress ng pelikulang ito na sarili nilang contest. Ganun yung nangyayari. Napansin ko po yung bilang director. Talagang, kaya niya rin yun. Gagawin din ni Cindy yun. Nagubad din siya. Gubad din ako. Teka, ang galing niya sa breakup scene. Gagalingan ko din. Ganun po yung motivation naging advantage sa pelikula. Kasi, hindi ko sila kilala personal. Galing po ng network, iba din yung pinanggalingan ko. Hindi ko sila kilala ng personal nung nakita-meet ko sila Pero hindi ko rin sila masyadong, sabi nga ni Direk, nung nakita namin sila, walang makeup, may gagawin tayo dyan. Ito pinag-usapan namin kung paano namin i-fine-tune sa character nila. Nung nag-shoot na, sila na to. Pumasok na sila. So, sakto po. Parang nagiging sakto yung pangyayari. So, yun lang. Gusto ko lang kwento yung pagiging competitive spirit ng pelikula. And I think it's a healthy competition. Kasi marami tayong nakakatrabaho. Ako marami akong nakakatrabaho na talaga namang inis na inis sa akin. Wala ka pang ginagawa sa kanila. Hate na hate ka talaga nila. Maraming ganun yung parang, marami naman po talaga gano'n.
Kasi hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. It's just that, ano po, yung Korean, yung mga Koreano po. Thankful lang ako na si Rhen talaga, napakabait na tao. Yung connection namin, mali na ba? Yung connection po talaga namin iba. Kasi pwede namang hindi kami maging okay, di ba? Yung after the scene, alam mo yun, nag-iirapan na, kung ano sinasabi sa isa't isa. Wala naman nakatari. Meron ba? Wala naman. So far, wala po. So feeling ko talaga, yung connection namin talaga. Iba talaga. Yung chemistry nga na sinasabi nila, nakita sa scene. At sobrang nakatulong po yun na walang halong inggit or walang halong sapawan sa aming dalawa. Kasi sa mga ginawa namin eksena, pag nahaluan ng gano'n, hindi talaga namin magpulo. So kailangan talagang makita ng lahat na mahal na mahal namin isa't isa. So kailangan namin supportahan ng isa't isa. Saka yun yun yung pagka nakatanggap mo yung suporta ng isang Co-actor. co-actor mo, may hindi maganda talaga yun. Makikita talaga kung may problema sa mga actor yun. Kaya sana, makita nyo sa movie na talagang okay kami. And it's a give and take process, which is nakatulong sa mga eksena naming dalawa. Kaya napulong na po namin yung every love scenes, every kissing scenes namin doon. Kumbaga, wala pong tabon. Lastly siguro, may dadagdag lang ako, little background on Rhen. Kasama po siya ni Ken Chan at saka ni Sanya Lopez, Jack Roberto sa Walang Tulugan. Doon ko po siya nakita. Rhen, I'm so happy for you and proud na medyo malayo lang narating mo sa simula nito na pagtuloy-tuloy ng interview. Congratulations! Manager ko po si Tita Asta. Maraming salamat doon. At for my Rhen with Diva. Yes! Tita. Tapang niyalan, grabe. Ito po walang chemistry. Dahil nakikinig mo talaga ako sa mga sagot, at mga questions, or Grabe ka. marami pong lesson na nakuha dito. So to end our session for tonight, please invite May tanong everyone pa si to Tords eh. May tanong si Tords. Wala na ba? Kay kanina wala. Walang tanong. Okay, our director and our lead stars, please invite everyone to watch the movie ADAN. Sana po mapanood niyo po ang pinaghirapan namin pelikula. Ngayong November 20 na po yan. Sana po lahat kayo, at may pagkalan niyo po ito sa lahat na suportahan ng pelikulang Pilipino. Marami po kami kasama mga artist dito na hindi lang basta artista, magagaling na artista po na talagang nakatulong din po sa aming dalawa. Yan. Muli po nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa pagpunta dito. At sana po tulungan niyo po kami iparating sa mga tao na panoorin nila itong movie na to. Dahil kakaiba ito. Hindi niyo po ito na-experience lately. Yun po yung gusto ko. Ma-experience niyo yung movie na to. Yung pagmamahal na gano'n kalayo. At sana, imbitahin niyo po ang inyong pamilya, inyong kaibigan. Sa November 20 na po, ADAN, napakagandang movie. Gaya po ng theme song nga namin na Himig ng Pag-ibig. Yung himig ng pag-ibig ng dalawang ito ay mararamdaman ninyo sa November 20. Panoorin po. Sa akin, magandang pelikula. Sa asa po sa inyo, mas maganda pa rin. Mas maganda pa. Thank you. Thank po, maraming salamat sa mga press, vloggers na nandito ngayon para sumuporta sa ADAN. Muli po, sana mas tulungan nyo kami para sa pelikulang ito. Kailangan namin kayo para tulungan itong pelikulang ito. Kailangan kayo ng dalawang mahuhusay na actress ng kanilang henerasyon para makilala sila. Muli po, November 20, ang premiere night ay November 18. Meron dalawang screenings. Isa sa University of the Philippines, sa Cine Adarna, 2 p.m. Mag-invite po tayo. At sa premiere night po ng SM Mega Mall, Cinema 1.
Muli po, sana manood kayo. Sana lahat po na nandito ngayon. Panoorin niyo po para baka sabihin niyo, kinukwento lang namin. Dapat po mapanood din yung lahat. Maraming salamat po. Thank you so much to our directors and lead stars. Again, panoorin po natin November 20 ang ADAN in cinemas nationwide. For updates on ADAN, like and follow Viva Films official social media accounts on Facebook, facebook.com/Viva Films, Twitter and Instagram @Viva_Films, on YouTube, Viva Films, and once again,